Yan, boss, oh. Gumagawa pa ng bahay. Ito yung kinaganda nito kasi ayun, oh. Nakakapagsapot sila pag gabi. Yan. Yan. Kita niyo yung bahay nila. Yan, oh. Kita ba? Yun, oh. Tamang-tama lang yung yung size. Nakakagawa sila ng bahay. Ito parang wala na dito sa baba. Tulog na ata. Tulog na.